ito po yung binebenta naming motor. I mean, ano pala, electric bike or electric motor. Basta pure electric. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang itchura, closer look ng unit. Kakarating lang po nito ngayon kaya may mga plastic pa siya. Ayan. Sa unang tingin mo, ganito, parang Mio Soul, di ba? Kung alam niyo yung Mio Soul, look alike talaga siya, as in parehong pareho. Dito, ganun din. Pero syempre pagdating dito, makikita mo na walang tambutso. Yung camera, I mean yung ano niya, electric hub. Ano ba yan? Yan. Diba? Diba ang ganda? Parang motor talaga eh. And then, may kasama siyang dalawang susi. Tapos, tingnan natin yung ano. Yun. Pag in-open mo siya, ito yung breaker. Ito yung charger. And then may kasama rin tong parang paper na naglalaman ng kumbaga pag sa motor or sa sasakyan, ORCR. Pero syempre wala tayong registration dito kasi wala naman tong makina. Nakalagay lang dito yung engine, parang electronic engine number and yung chassis number. Ganun, parang ganun. And then try natin i-on. Yan. So yan ang panel niya. May indicator ng battery. Ito yung ata, ito temperature dito sa labas. Tsaka ito yung tinakbo. Inuwi ko na to kasi so siguro from dun sa tracking 4 kilometers papunta dito sa bahay. Dito naman high and low, pareho talaga sa signal light. Gumagana ba? Oo nga. Sa likod, oo, signal light. Kabila, yun. Okay. Horn, lakas. Ito yung parang naka-spoof sa akin kanina kasi akala ko pipindutin pa to pag-aandar na. Hindi pala. Dami lang to, dami. Once na i-turn mo yung ignition, aandar na siya. And then, ilaw pala to. Yun. Park light. Yung isa. Oops. Yun. Umilaw na siya. Ayan. Lakas naman. Hi. Low. Off natin. And then, meron siyang option dito. Makikita nyo dito sa panel.
High, medium, and low. Ito yun, no? Yung ano. Yan. Lagay natin sa medium. Sa low. Pag nakalagay kasi sa low, mas mabagal yung takbo, pero mas tipid yung battery. Pag nandun ka naman sa high, mas mabilis ka, pero syempre, mas madali maubos yung battery mo. Yan. So, yan siya. Dito pwede lagyan ng electronic vehicle, parang ganyan. Ano siya? Naka-disc brake na rin to. Disc brake sa unahan. Dalawa, ang pagkakaiba dito sa likod, dalawa yung shocks niya. Typical na MIO scooter, isang shock lang dito. Dito yung battery nakatago, so hindi makita. Yaman na. Okay. So this is the bike.